sa aking channel. It's me again, Abel. Today po, mag-unbox tayo ng Dyson vacuum cleaner. Nabili po ito ng amo ko ng on sale. Pag hindi po ito naka-on sale, ito ay 16,900 Taiwan dollars. At nabili niya po ito sa Costco, dito sa Taiwan, ng 10,999 Taiwan dollars. So, ganun po siya ka-cheap na nabili. Eh, yan kasing amo ko po, pinanganak po siyang taga-bili ng mga sale. Hindi naman niya naintindihan. Pero andyan po siya sa akin. Nasa tabi-tabi. So, hayan po siya. Bago ako maglinis, i-unbox ko muna. Siyempre, content din to. So, let's go! Ta-dan! Nasa dulo ng vacuum. Dito. Ito yung parang pag mga sa singit-singit may mga dust. Pwede ito. Yung mga singit-singit ng mga kanto. Tapos, ito. Ganun din. Pero maliit lang siya. Na may kasama siyang brush. Ito yung pangmalaki. Pangmalakasan. Diyan muna sila. I-assemble natin ito maya-maya. Tapos, ito po yung para sa ano lang siya. Mga kama-kama nyo, pwede itong gamitin. Or sa mga, sa seats, ng sasakyan, ganyan. Ito yung isang vacuum namin dati na meron ganito. So, yun yung pinagagamitan namin. Pwede din siya sa sa bed. Kasi di ba may mga dumi-dumi din, buhok-buhok, ganyan. Ito yung ginagamit para sa bed. Tapos, mas malaki pala. Ito talaga yung pangmalakasan. Ito natin. Kala ko ito na yung pinakamalaki. That's one. Hindi pa pala. Meron pala dito mas malaki. Mas malaki siya. Ang kapal kasi ng manual ng mga big. Hindi mababasa. Ito siya. Mama! Pretty na. Is it rug? Is it rug? Looks like rug. Parang sa may rug dito. Ang cute. Very cute na. Ang ganda niya. Ang ganda siya. See? Ang ganda. Sana magkaroon din ako nito ng bago. Nangangarap. What's that? A present?
to this stream. Aha! Give this to Aurora. I'll try this to Aurora later. She'll try it. Eh? Gagamitin ko to kasi... Ay, hindi. Very sensitive, no? Hoy, noisy ha. Tomorrow mo. Very cute, mom, oh. I can break all the Floor, the wall. Very cute. Dyson V8 po. So, kaya po siya mga bebe. Sa mga singit-singit. Christy, can plant water in there. Dito na lang. Madumi daw ito. Nagre-reklamo yun. Now! Try daw namin doon kasi try natin. Par. Oh! Fancy mo. Wait. Yan daw madumi. Try natin. Ado, I'm scared. Very strong. Malakas ka kasi. So, ayan po mga be. Ganun po. ganun pala yung paggamit dito. Ang ganda niya. Sobra. Sana magkaroon ako nito. Kaya lang sobrang mahal. Hindi ko siya afford kasi ang mahal niya. Ang ganda niya. So, ayan. Thank you po sa pagsama sa aking vlog today. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please pa-subscribe naman po at isingit ko na po yung aking jowa. Meron po siyang YouTube channel din. Ito po. Pa-subscribe na rin po. Ancient Celtic. So, paki-subscribe naman po. At syempre sa akin na rin. Pakitap na rin po ng bell button para updated po kayo every time na meron pa akong new video. So, thank you po ulit sa pagsama. See you again po at my next vlog. Babush!